yan. Kayo po, kayo po. Oh. Kayo, sir. Worth 20,000 pesos. Iyon mo ka na yan, worth 20,000. May bayadan da ako. Pero sir, kung ano po, Baka scam yan, ganyan daw yan. yes, sir, nakapangaran po kayo. Maski pa nakapangaran sa kuya, tadi mang kumpirmado dyan. Kayo po. Okay lang lugod po, sir, kung sakali. Ilingon lang po niyo si Papa. Ano nindo, ano papalakaw ko yan, ano nindo ang ano sa kuya, ako nag-aaral. Kayo po. H-E-L-L-O! Hello people of Bicolandia! Isang makulimlim na hapon po sa inyong lahat. And of course, welcome to our fun and exciting car trunk surprise packages. Dito lamang po yan sa JFS Petals and Services. And today mga ka-JFS, join me as we radiate fun and excitement. Kasama pa rin ang inyong nag-iisang host, Mitch, your JFS Fit Surprise Ambassadors. And today we are on our way papunta sa Minalaba, Camarines Sur para surprisein ang isang tatay na talaga namang maswerte dahil isang mabuting tao ang magpapadala sa kanya ng mga regalo. And speaking of mga regalo, ano kaya ang mga regalong yan? Siyempre, alamin natin yan in 3, 2, 1, to the right please. So mga ka-JFS, meron po tayo ngayong car trunk surprise packages na theme ay gold and white. Gold and silver particularly. Siyempre, makaka-receive po ang ating surprise sender ng Rafa Cake. Surprise receiver po pala, sorry. Meron din po kami ibibigay na sash, na happy birthday sash. Siyempre, 2 chicks to go. Carlo Rosina na wine. Siyempre, meron din po kami ibibigay dito na kakanin, message at bubble balloon. So, yan po ang mga packages and regalong marireceive ng ating receiver ngayong hapon. And syempre, pasalamatan po natin ang ating surprise sender na nagpabook lamang po siya sa amin kagabi. Pero syempre ang JFS laging on the go, kaya naman kahit medyo rush, we will make sure that we will give you the quality services na talaga namang deserve ng aming client. And mamaya natin babanggitin kung sino yung surprise sender natin para magpasalamat sa kanya. So ma'am, hello po sa iyo, shout out po sa inyong lahat. And of course mga ka-JFS, wanna know more about our packages and wanna know more about our surprises? Do not hesitate to like, follow, and subscribe our YouTube channel, Facebook, and Instagram na nandito po sa inyong mga screen. And of course mga ka-JFS, ipromote ko na rin ang aking personal FB page, Host Mitch, na naka-flash din po sa inyong screen. Please like and follow nyo na po para sa mga updates and syempre para sa mga ganap ng inyong host. And that's it mga ka-JFS. Huwag na po nating patagalin. Tara na, dito lamang sa Minalaba, Camarines Sur. In 3, 2, 1, arat na! Nandito na po kami sa Minalaba, Camarines Sur, and syempre natunton na po namin ang bahay ni Mr. Willie Gratil. Siya po ang ating surprise receiver ngayong hapon. And syempre, kanina nasabi ko yung surprise receiver sender natin. Thank you so much po kay Ma'am Cristel Ibonete. Maraming salamat po for trusting us to surprise sisters. Thank you so much po. We'll be right back later. Thank you. Hello po. Yan po si Sir Willie po. Si Papa. Papa. Good afternoon po. Yan po dito si Sir Willie po. Hi po po si Sir Willie. Sir, ako po, ako sa JM Construction and Buildings Company. Ito po kami dito sir, mga welding set po. Pangalan po dito sa tama po sir, Sir Willie Gratil po. Anong po yan? Welding set po sir.
Siya, Registrado ka po, sir, na nag-order po sa mga welding materials. isa yung kami sa Mabulok. Baka po, sir, sa may conception. Ayun po, sir. Bali, ano po, kaya sir, nagpadara. Pero sa ino po, sir, nakapangalan. Isa yung nagpadala. Wala po. Anong lang po, sir, nagpadara lang po siya. Para po ma-identify mo sa isa po siya nagpadara. Ako kaya, ano yung willing sa pili? Hindi naman totally ritual sa munisipyo. Barangay. Ayun po. Wala, minsan nakaka-order mo ito na kaya. Kaya mo na yung minsan Ayun po. Iba po dyan, sir, yung welding set. Nag-welding po kami dito, sir. Ayun ma. Yes, sir. Pero anong ginagamit? Ano ang mga welding rod nindo? Pwede mo, sir, hindi mo na lang po, sir. Kaya ako sa Anong mga welding rod na ginagamit? Minsan nagamit ba ito? Mga welding rods na. Mga nakatulong mga weld na yan. Ayun po. Pero po, sir, ito po kaya, sir. Ito po, sir, based po naman sa tig-review may pong ano, bill. Iba pa po kami, sir, yung bayadan. Bayadan. Iba po. Mayo man kung kilo ko ang pagbabayad ako naman kuman araw nga niyan. Baka ipinangaral lang sa dulo. Ayun, ayun, sir, ang live po. Ko yun, di man ko maka-accept ka na magbayad sa ito, tama na kung kinuha sa itong item. Ayun po, worth ano po ito pa to, sir. Di ko yun araw baka anong mangyayari kung gusto ko na. Baka kinuha ko ang na bayadan. Ayun po. Di man ko nakapirma dyan. Ayun po, mayo po. Oh. Ayun, sir. Worth 20,000 Iyo, po. iyo mo ka na yun, worth 20,000. May bayadan da ako. Pero sir, kung ano po, Baka scam yan ganyan daw yan. ayun, sir, nakapangalan po kayo dito. Maski pa nakapangaran sa ko, hindi man kumpirmado dyan. Ayun po. Okay lang lugod po, sir, kung sakali, ilingon lang po ng resita. Ano nindo, ano papalakaw ko yan, ano nindo ang ano sa kwenta ko ako nag-aaral. Ayun po. Demi din po. Lamagon nindo yan. Sa welding, may nag-order po kayo sa welding set. Lamagon Okay lang nindo po yan. lugod, sir, na Ano nakapangaran? unknown po, nakalag po kaya na ano. Hindi nga niya, ang nakapangaran, ano nakapangaran? Willie Gratil po. Ako po yan. Wilfredo ako. Sa importing order iyan. Po. Sa importing order. Ano po kaya kami, sir, ano po kaya kami, ma'am, ano po kami GM Construction and Building Company po. Tapos, take-order po yan through ano sa Indo. Through Gcash po, ma'am. Online po kaya siya, ma'am. Tapos, mag-send lang po sa mga order. Tapos Scam po, yan na. paano po nindo na contact, ay na-digyan si Papa? May address lang po namin po. By the way po, sir, would it be okay po, lugod na, hiling lang po nindo sa papel kung tama po sa pangaran po nindo. Ta ika-clarify ta po kung talaga po ito. Iyo po. Yung kung worth 20,000, mama ko nag-aaram-aram. 20,000 po. Pwede mailing ko ang papel nindo. Okay lang po. Ikaw po, mamang agong niya. Day po. Abandon po sa loob. Nandun po sa loob. Scam yan, papa-investigaran ko yan. Sige po. Ako po, sir, nag-ikima lang po ako. Iyo. Ano man lang po ako, trabahador na lang po ako doon. Grace, ano mo daw? Takong dahil ko po yung sir madi-deliver. Iyo, masla. Sahod ko po, sir, ang Iyo, pero mas lalo man ako, na mama ko nag-aaram, mabayad ako, kaya ko man Kay Manara. sahod ko din po kayo ang Tapos, sorry lang po, take-order. Nag-order po siya last week. Ikarin. May nag... Nakalagpat yung Willie Gratel. Ilingon ta po, lugod sir, may papel. Pwede mo kami. Okay lang po, sir, na ibanan mo po ako, sir, para mailin mo din po sa materials. Papatsagin natin. Ilingin niyo muna. Ilingon po, sir, yung papel, sir. Pwede mo muna mag-picture ata, di ako nag-aaral kaya. Ilingin niyo na lang. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Happy
Siyempre, meron ka po sir matatanggap natin ito po sa likuran. Yan, bago po ang lahat sir. Dahil medyo kinabahan tayo sa 20,000. Pasayahin natin sa sir ngayon. Lapit ka po dito sir sa gitna. Meron ka po sir matatanggap na sash. Diba? Yay! Happy birthday! And syempre sir, maliban dyan, meron ka pong matatanggap na Raffles cake. And swak na rin po ang handaan dahil meron ka po dito mixed kuchinta. Meron ka rin pong matatanggap na chooks to go. Meron ka rin pong matatanggap na bubble balloons. At sir, meron ka rin pong message na babasahin natin mamaya. At alam ko sir, ang pinaka-paborito mo sa lahat. Meron kang wine! So lahat ng yan po sir ay para po sa inyo. Sir, tanong ko lang po, meron ka po bang idea kung kanino galing? Alam ko na. Sigurado ka po ba sir? Sigurado po ba kayo lang? Sa tingin niyo po kanino po galing? Ewan man talaga. Hanggang ngayon nagpa-prank pa rin. Okay, sir. Alam ko po na siguro may mga nag-usap-usap para magpadala nito. Pero ang lahat ng ito po ay galing kay Ma'am Estel Blair Ibo. Iyo pa! Iyo pa! Yeah! Kontak niya! Yes, si Ma'am talagang nakikisabayan sa prank natin kanina. Best actor to si Ma'am. Best actress to si Ma'am. Kung merong award na best kasabwat si Ma'am yon. Sir, alam niyo po bang galing ito kay Ako ang kontak niya pa! Galing po ito kay Ma'am Cristel. Sir, pwede niyo po ba kaming kwentuhan kung sino si Ma'am Cristel? Alam na alam niya. Kasi ilang taon na, halos 5 years ang tumira dito sa akin. Kaya kilala ko. Ang ano ko na, parang anak ko. Kaya nagpapasalamat ko lang ang papago. Halos. Parang iyan. Ano ko lang. Sa ano. Parang kahit pa paano. Hindi naman sabing nawala. Kaya lang yung pangunguli lang. Nangyari ko yan. Salamat. Thank you na kay Crystal pa. Tel, salamat ha. Wala ko ano yung wala mo na. Saka ako. Salamat. Ingat ka. Sir, nasaan po ba kayo sa Ang alam ko siguro. Dito siguro kung andito sa loob. Si Ma'am, okay lang po bang magtanong ako? Sir, depende po kung sasagutin niyo po o hindi. Ano po? Sino po ba yung karelasyon po ni Ma'am Cristel sa amin po? Sir Milman. Okay. So kung hindi po ako sir nagkakamali, si Ma'am Cristel ay naging part po ng family. And meaning to say po, naging part, but will still be part of the family. It's just that, siguro po talagang may mga hindi tayo inaasahan na bagay. Tama po, ano, sir? Yes. So sir, ilan po ba yung anak mo? Bali, ano? Ako, sir, ha? Sir, Kalating kusina lang. wala kating dosena, sir. Naku, muntik na mag-isang dosena. Ilang taon ka na po ba, sir, ngayon? Exact na 60 years. 60 years old ka na, sir. Naku, parang kalabaw pa rin ang lakas mo, sir, ha? Talaga, sobra pa. Parang nakikita ko, sir, sa welding shop niyo, parang madami ka pa rin ginagawa araw-araw. Ang dami ko pang, obligasyon sa pamilya. Kasi dalawa ko ito napapagod. Nasaan po sila ngayon, sir? Yung isa kong bunso, ay ito, yung pangalawa, yung panganay. Tapos yung isa kong yung pulis din na sa PPA. Meron ka na pong police. Dalawa na. Wow! Saludo po tayo. Picture siya. Yes, ay si ma'am! Okay, pwede ba nating imbitahan si ma'am at yung iba pang anak niya, sir, dito? Para makita po ng inyong mga anak din at kapatid ko na nasa ibang lugar. At syempre ni Ma'am Cristel. Kasi alam po natin na na-miss rin po kayo ni Ma'am Cristel. Ma'am? Hindi naman ako anak. Lapit ako. Ayan, ma'am. Ikaw po yung pangalan na anak ni Sir Alex. Ayan, saludo po tayo sa lahat ng teacher, ma'am. Bilang panganay po, ano po ba yung message mo sa iyong tatay na mapag-ibig? Ang message ko lang talaga dito, good health. Yung pinakauna. Good health and umaba pa ang buhay. Sana. Dahil marami pang Yes. marami pang happiness na mangyayari na dapat niyang ma-experience. Kasi deserve niya.
Kasi talagang unat-unat pa lang, simula pa kami ng elementary hanggang ngayon ang kasama niya kami, nandyan pa rin siya nakasupport. Kaya deserve niya yan. Saka sabi ko nga yan eh, yung araw ginagawa kong gabi, yung gabi ginagawa ko. Oo, tama ka dyan. Talaga kung kung merong isang pambansang tayo Sana. identity, kalabaw ka talaga, sir. Dahil ang tawag dyan, malakas, sabi ko, makusog. Makusog, mahigos, and guwapo. Yeah! Sana. Wala, Yes, and wala sir, nang iba pa. nandito po kasi ang iyong Pilipino. Ay, syempre naman tawagin natin ang apple of the eye ni sir. Ayan, ma'am. Hello po. Good afternoon po, ma'am. Ano po yung name mo, ma'am? Ma'am Mirna. Ma'am Mirna, ilang taon na po kayong kasal ni Father? Ano na kami, 36 years. Ma'am, bilang medyo matagal na sa relasyon, ano po ba yung mga advice niyo sa mga bagong magkarelasyon pa lang? Dahil bira ang mga tumagal ng 36 years. Siguro tiwala lang siguro sa bawat isa. Tiwala, and syempre lagi dapat kayo pagmamahal. Pagmamahal. Yung Okay, so, okay po. So, maraming salamat po. Ano po? So, bago po ang lahat, ready na po ba kayong marinig ang message ni Ma'am Crystal? gusto ko nung talagang marinig. Happy 60th birthday, Papa Wills. Almost 3 years na po pumunta lang. Pero tandaan mo po pa, pero tandaan ko pa po kami. May mga bagay lang po talaga na aram na po ng diyan. Naintindihan mo. Pasensya na po kung tirang beses na kamo na nag-aasa na makakabisig ka lagi ako ulit. Pero dahil po ako nakakagana dahil sobrang isip ko. At saka po aram ko man po ang kasi mas isabihin ka na po na magang okay na kami. Pero syempre po nag-aalangan kami namin po ako. Sobrang pasasalamat ko po sa inyo ni Ma'am Shimers. Kasi tandaan ko po kung paano nindo ako tigtrato as in pinakasamahan. Aki po ang hiling nindo sa ko and never ko po namating na iba ako sa ilo. Naranasan ko po magkaibang maugma as in kompletong pamilya and never ko po itong magigagawa. Dakulaon po ang impact nindo sa ko. Pasensya na din po kung iningasa na ang gift ko. Dahil ko po kaya kung paano ako makakagya. Salamat kong maray Papa Will sa gabos-gabos ko. Minsan ko na po kamo dyan, pati sila MJ, King, actually gabos po ng mga akit dyan, kung hawon ako sa kulitinda. Ingatan po nito sa diri nito na gumawa ni Ma'am Shi. Happy birthday po ulit, welcome po sa 20% discount. Senior citizen. God bless, Crystal. Thank you. So, kung may message man po kamong itatao kayo ng Ma'am Crystal, ano po ito? Ako ang mamimisid dito, Christian, kahit pa paano na hindi kami nagkikita ng wala pa rin kami pagbabago. At saka, sabi ko sa kanya, mag-ingat ka palagi sa trabaho. Huwag niya pabayaan ang sarili. Yung thank you. Salamat sa surprise, Cristel. Hindi inasahan ni Papa mo. Pero magkasabot pala sa natin. So, pasensya na po. Oo, talaga kanina. Nagalit si Papa Will. Jacket ni Cristel, Papa Will. Jacket. 20,000. Yan ang jacket From niya, 20,000. So, wag po kayong mag-alala, sir, dahil ang 20,000, it's a prank! Dahil wala po kayong babayaran. Lahat po yan ay ibigay sa inyo. So, Kasi ito, napapanood ko dito sa... yes. Subscriber natin sa sir sa JFS. So, i-subscribe niyo po yung Sabi ko nga JFS. ganun na, Will. Hindi ko talaga bakit ka ako sa pasok? Kaya ganun na magkakawatang ako na sabi ko nga sa kanila, scandalous ako eh. Okay lang yun, sir. Trabaho po namin yan. So, wala po ba dito si Kuya Will? Wala po ba ngayon si Kuya Will? Wala pala si Kuya Will. Joke lang. Si Sir Will. Walang jacket. Bigyan ng jacket yan ng Kuya Will. Joke lang yan. So, pinasaya na natin si tatay. Pero tatay, wait lamang po.
dahil hindi pa yun ang exciting part natin. Dahil at this point, nandito na tayo sa exciting part ng ating surprise. And sa pagbabalik natin, kakantahan natin si Tatay Willie ng happy birthday. And syempre, mag-blow siya ng kanyang birthday candle. Magbabalik kami sa ilang saglit lamang. And now we're back! And syempre, kasama pa rin natin si Daddy Willie and of course with the Gratil family. Hello po sa inyo natin sa ating mga viewers dyan. And at this point, syempre, nandito na tayo sa exciting part at kakantahan natin si Daddy Willie ng happy birthday kasabay sir ng pag-wish and then pag-blow ng kanyang candle. Kaya naman mga ka-JFS, in 3, 2, 1, go! Good day to you! Come on, come on, come on! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time! Happy birthday to you. Break it down, break it down! Happy birthday to you. One more time! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, Daddy Willie, make a wish and then blow your candle. And there you have it! Happy birthday, Tatay Willie! And syempre, thank you so much, Ma'am Cristel. Hello po dyan, Ma'am. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. And maraming salamat din po sa mga anak ni Tatay Willie and sa kanilang magandang baybahay. So, sir, ayan. So, sana po sir, ang wish po namin sa'yo ay manatili kang malakas at sana po sabi nga ng anak niyo, humaba pa ang inyong buhay. Ano po, Kailangan sir? talaga, dahil marami pa ang Yes. gagawin. Wala pang mini-maintain, wala pa. So, kaya pala sir, para ka lang si Alden Richards. Kilala mo yun, sir? Oh, kilala. So, sir, ayan, dahil napangiti na natin sa sir, maraming salamat po sa inyong lahat. Sir, sa bilang na tatlo magbababay tayo sa camera. Lalo tayo dito, sir. In 3, 2, 1. Bye-bye.